So, tingnan natin kung ano ang itsura ng mouse na ito, no? So, itong mouse guys ay silent mouse po ito. Okay, so meron tayo dito manual, user guide. Tapos, ito yung ating mouse. Okay, so yan. Yan. Okay, so kung makikita nyo dito guys, may nakalagay dito 1, 2, 3. So ito po kasi ay pwede makakonect sa tatlong device. So yan, pipindutin nyo lang to. Tapos dito yung kanyang on-off switch. So ito pala guys ay hindi po siya rechargeable. Battery operated po ito, no? Ayan. So natatanggal yung kanyang case sa ibabaw. Magnetic siya. Mukha namang matibay yung plastic niya. So ito yung kanyang battery. Base sa manual ng mouse, ang sabi is tatagal daw ito ng up to 24 months. So mga 2 years po yun, ano. So mamaya try natin, tingnan natin kung ano bang meron sa mouse na to. Okay, so next i-unbox naman natin itong keyboard, PopKeys keyboard. So, itong keyboard guys ay mechanical keyboard po ito. Wireless mechanical keyboard. Okay, so, tingnan natin, ano. Okay, so, tingnan muna natin guys yung ibang laman ng ating box. Meron tayo ditong parang pouch. Siguro lagay ito ng mga extra keycaps. Tapos yung kanyang manual. So, yung ating dongle, ito yung transmitter, ano. Connection. Tapos yung mga extra keycaps. So, meron siyang 4. Tingnan naman natin guys itong keyboard. Ayan. Okay. So, ito yung keyboard. So, napakaganda ng itsura niya guys. Yung kulay niya. So, yung combination niya is gray, black, and yellow. So, dito may mga emojis tayo makikita sa kanyang right side. Meron din siya mga multimedia function sa ibabaw, no, dito. So, nandyan yung mga shortcut natin sa volume. Volume down, volume up, forward, pause, play, backward, and then yung mic. Yan. So, kailangan iset lang to guys, no, sa inyong computer. Sa kanyang side, so nandito yung on and off. So, sa likod niya, okay, so nandito yung kanyang battery. So, ganoon din po guys, hindi siya rechargeable, battery operated po siya. Pero base dun sa manual ng keyboard, ito po ay tatagal up to 3 years, ano. Yan, so AAA yung battery niya, 2. So, nabili natin siya guys online sa Pixel Play. Nabili natin siya for 3,799. Tapos, yung price naman ng ating mouse, nakuha natin siya for 1,405. So, ganoon din guys, kagaya sa mouse, pwede din natin siya makonect up to 3 devices. Okay? So, ilaw dito yan kung ilang device yung connected. So, yung touch, hindi naman siya ganun ka-loud. So, nagkaroon na kasi ako ng mechanical keyboard before, nasira lang, ano. So, dito sa kanya, hindi siya ganun ka-loud compared do sa aking lumang mechanical keyboard. Sakto lang. Pero yung mouse natin guys, silent talaga yung tunog niya, no. So, sa keycaps, pwede nyo palitan yan kung anong gusto nyo. Halimbawa, no, papalitan natin siya. Yung smiley. Natatanggal naman yan. Ganyan yung itsura niya. So, di ko lang sure kung may nabibili nito guys na ibang keycaps na design, ano. So, since na replaceable siya, maaari may mga replacement nito, yung mga customized design ng mga keycaps na pwede natin ilagay. Okay guys, so nandito na tayo ngayon sa ating computer. So pagka once na kinabitan natin guys yung ating keyboard at yung ating mouse sa ating computer, automatic po may lalabas dito na parang notification na i-install mo yung Logi Option Plus. So ito po yung application, yung software ng Logitech para ma-customize natin yung ating keyboard. Okay, so dito po sa ating software, ganito yung itsura niya, no, guys. Mamimili na tayo ngayon. So dito sa may taas, ito yung multimedia function. Then again, sa kanyang right side, yung mga emojis. So kung gusto natin siya i-modify, customize, i-click lang natin.
lalabas na dito guys yung mga option, okay, sa emojis. So gaya nito, kanina pinalitan natin yung isang emoji ng like. So ang gagawin natin dyan guys para mapalitan, i-click nyo lang yan, tapos dito sa may right side niya, mamimili na tayo dito guys ng emoji. So kanina na-try ko na siya. So yan, ito na yung pinili natin emoji, yung pinalit natin. So yan lang, ganun lang siya kabilis guys, mapapalitan na po yung emoji niya. Okay, so itong mga emoji na ito, pwede din po ito maging shortcut ng app. So for example, itong cry emoji, gagawin ko siyang shortcut for Chrome. So simple lang, gagawin lang natin. Pupunta tayo dito sa my smart action. Mag-add tayo dito, gaya niyan, create smart action. Ito yung trigger niya. And then, kung ano yung action na gagawin. So, dito, i-click nyo yung action. Tapos, siyempre, mamimili kayo kung ano yun, kung anong application ang bubuksan nyo. Kung system ba, yung settings nyo, control panel, or mismong application. So, dito, i-click yung application. And then, hahanapin nyo na guys yung application na gusto nyong magiging shortcut ng emoji. So, for example, sa akin gagawin ko is Google Chrome. Yan. Tatanungin ko na naman next kung ano bang gagawin sa Google Chrome, close application ba or kung i-open natin siya. So dito gagawin natin guys, open application. So pag pinindot natin yung cry emoji, yung command niya is para ma-open yung Google Chrome. So confirm lang natin siya, save. So confirm natin. So ito na guys, nakalagay na dito open application Chrome pagka pinindot natin yung cry emoji. Okay. So, ngayon, itry natin, minimize natin. So, pipindutin ko ngayon guys, yung cry emoji. At ayan na po. Automatic sa ating computer, lalabas na po agad yung ating Google Chrome. So, nasa inyo na po yan guys, kung ano yung mga customized na gusto nyo, ano yung shortcuts na ipoprogram nyo sa inyong keyboard. Okay, so ganoon lang siya kabilis guys, i-set up. So, pati din pala yung mouse, pwede nyo din i-set up yun, siyempre, pipiliin nyo na yung mouse. And then, dito na yan. Lalabas na po dito yan. Yan. May guide naman yan, guys. Sa pointing speed. Kung ano yung mga shortcuts na gagawin nyo, no? So, I think yung gitna niya may shortcut din ata. Okay. So, yan lang, guys, yung ating reviews. Yung quick reviews natin para sa Logitech, PopKeys, and then yung Logimouse. Okay. So, ito yung PopMouse, I think. So, yan. So, sana nakatulong yung video namin and please like and subscribe po sa aming YouTube channel para lagi po kayong update sa mga upcoming videos namin. Thank you po for watching.